Good morning guys, magluluto tayo ngayon ng puso ng saging. Ginataang puso ng saging. Ulam natin ngayon. It's Good Friday today. Kaya hindi tayong saba. Wala tayong biyahe. Kaya lulutuin muna natin yung gata bago natin na ilagay o kaya ilagay yung mga sahog. Pakuloan muna natin ni konti para medyo maluto yung gata. Ang isasawag po natin ay taba ng baboy at saka giniling. Kung ano lang po yung nandyan sa ating rep, yun lang po ang ating isasahog. Tuloy-tuloy lang po tayo sa paghahalo hanggang sa maluto siya. Kailangan muna natin lutuin yung gata. Kailangan natin siyang iluto muna ng konti. Kaya bakit lagi kong inahalo siya? Kasi ayoko mamuo yung kanyang gata. Gusto ko yung medyo lutuan ng konti. Ayan, medyo kumulo na siya. May mantika na, medyo may mantika na konti. Ilalagay na natin yung ating sahog para maluto siya. Ayan. Tayo lang naman ang kumakain ito dito sa bahay. Yung mga anak ko hindi kumakain itong ginataan, kaya para sa atin lang to. Ayan. Nalagyan na natin. Ayan, kumukulo na po siya. Lalagay po natin yung giniling na baboy. Konti lang naman po siya para maluto na rin siya. At mamaya ilalagay na natin yung ating puso ng saging. Ilagay na rin po natin yung ating sibuyas at saka bawang. Pagsabay na natin. Ito po ay sa amin po kasi sa Bicol, pag kami nagluluto ng ginataan, hindi kagaya dito sa Maynila. Yung iba po kasi ginigisa pa nila yung mga sahog nila. Sa amin po sa probinsya, sama-sama na po yan. Ayan. Kami po mga Bicolano kasi mahilig kami sa gata. Yung lahat ng gulay, bibihira po sa amin ang nagigisa ng gulay, lalo na nung nabubuhay pa yung aming mga magulang, kasi isa po kami mahirap na magsasaka lamang sa probinsya. Ang nakapalibot po sa aming bahay ay puro nyog, kaya hindi mo na kailangan na bumili ng mantika. Gumawa ka na lang ng mantika para marami kang magamit. Minsan ang ginagawa ng nanay ko, yung kung wala kaming makuhang gulay, ewan ko kung nakatikim na kayo ng ginataang buko. Yung buko ng nyog mismo, ang gagawin ng nanay ko niyang kung walang ulam, bagataan niya yun din ang yung nyog na buko na niluto sa gata. Siguro hindi niya natikman yan dahil laki kayo sa ay sa aming mga mahihirap o yung mga laki sa hirap, kaya talagang ganon. Minsan nga po sa probinsya at pag walang ulam sa umaga bago pumasok ng eskwelahan noon, ang gagawin ng nanay ko, yung gata ng nyog, yung pipigain lang sa kanin tapos lalagyan ng kaunting asin, okay na, solve na kami doon, pwede na pumasok sa eskwelahan. Tapos kung sisortehin yung kung may asukal, gagawa yung nanay ko ng kape, yung bigas na sinunog, yun ang gagawin kape. Sunog na sunog siya, yung talagang maitim, tapos ang gagawin, pukuluan,
Pag kumulo na, tapos maitim na siya, yung kape na yon, lalagyan ng asukal na pula. Yung pulang-pula kasi, medyo mura yung pulang-pulang asukal dahil laki nga po kami sa probinsya, mga sa bundok. Nung araw kasi merong tubuhan yung tatay ko kung gumagawa siya ng yung ewan ko tawag nun dito sa Maynila, basta gumagawa siya ng yung tubo, ginigiling ng tatay ko yun, tapos ginagawang matamis yung asukal, yung nakaporma sa bao. Yan ang mapara ng tatay namin magkasakay, nakakain lang kami ng tama sa oras. Kaya doon din ako natuton talaga yung hirap ng buhay ng araw sa probinsya, grabe. Siguro mga 70s ganon, kasi sa ngayon ay 54 years old na tayo. Naranasan natin yung hirap ng buhay during that time. Yung papasok sa school, tapos gagawin mo para hindi masira yung tsinelas mong Spartan, bibit-bitin mo para hindi malubog sa putik, para tumagal, hindi masira kagad. Ganon ang sistema namin sa probinsya. Mahirap talaga buhay, talaga ganon. Ayan po yung ating puso ng saging. Buti pa yung saging may puso eh. Ayan, lalagay na po natin. Medyo matagal po siya maluto, kaya kailangan natin siyang ilagay kagad para tama-tama lang. Ayan, andyan na po siya. Gagawin po natin dito, haluin po natin para ma-mix ng maayos. Ayan, parang naubos na yung tubig. Ganun talaga eh, kakainin talaga yung puso na saging, kasi yung piniga po natin siya kanina para matanggal yung pakla ng saging, kasi hindi natin alam kung anong klaseng saging, puso na saging yon. Kasi actually sa probinsya kaya kain lang namin na puso na saging, yung saba, yung puso ng saging. Dito sa Maynila kasi kahit anong klaseng puso na saging, basta puso na saging ay binebenta. Ano talaga, talagang buhay. Kailangan nilang kumita. Saka hindi naman siya masama. Kinakain din naman siya. Ayan guys, antayin-tayin na lang po natin. Maya-maya, luto na yan. Ayan guys, kumukulo na siya. Lagyan natin siya ng paminta, black pepper. Tapos lagyan na rin natin siya ng bitsin. Gusto ko kasi yung bitsin naluluto ng maayos. Ayan. Tapos haluin natin para yung nilagay natin na ricado maluto din. Hayaan mo natin siyang kumulo ng kumulo hanggang sa maluto. Guys, tingnan natin kung ano na nangyari sa niluluto natin. Yan, malapit na, patuyo-tuyoy na lang natin. Marami pang sabaw. Lagyan natin ng asin kasi matabang. Ito yung asin. Konti muna kasi baka sumobra naman, malat. Mamaya timpla na rin natin. Takpan rin natin guys, babalikan natin mamaya mga after 5 or 10 minutes. Yan guys, check ulit natin yung ating nilulutong ginataang puso ng saging. Kung ano resulta. Marami pa rin sabaw. Hayaan mo natin siyang mabawasan ng sabaw para lutong-luto. Matagal talaga iluto guys ang puso ng saging, kasi
matagal po talaga siya niluto. Minsan kasi ako noong tayo nasa probinsya, ang ginagawa ko nito, marami akong nilalagay na nyug, yung gata ng nyug. Tikman natin kung maalat na. Ay, kulang pa siya ng alat. Pero mamaya natin siya timpla ng kaunting asin. Kasi marami pang sa sabaw, baka masobrahan. Masama yung maalat. Yan, hayaan muna natin siya at babalikan po natin ulit siya mamaya. Hayaan muna siya natin kumulo ng kumulo. Yan, balikan natin siya guys mamaya 5 to 10 minutes ulit. Tingnan ulit natin guys kung luto na. Medyo matagal magluto talaga nito. Ginataang puso ng saging. Ayan, malapit na. Kaunti na lang at naluluto na siya. Yan guys, lagyan na natin yung pinakang huli kasi nagbukod tayo ng hindi maanghang, kaya yan. Nilagyan natin ng kaunting sili. Kaunti lang yan. Alam mo naman mga Bicolano, haluin natin ng maayos. Okay na. Luto na siya. Yummy yummy. Ready to eat na. Ayan na po. Luto na po siya. Ready to eat na po siya. Ayan guys. Luto na yung ating ginataang puso ng saging. Okay. Bye-bye. Subscribe po kayo sa aking channel. Please don't forget to share lang po. Maraming salamat po.